po'y manalangin. Mapagpalang Ama, marami pong salamat sa hapong ito. Muli, kami ay binigyan niyo po ng pagkakataon para muli magkaroon po kami ng online General Bible Study. Una po sa lahat, patawad po sa lahat ng aming makasalanan. At kahabagan mo muli, Panginoon, ang lahat ng makikinig at maging ang iyong balingkod. Palaya po kayong kumilos at ikaw po ang maparangalan at mapurihan. Marami pong salamat, pagpalain mo kami lahat. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan mo, Panginoon Jesus. Amen. Isang mapagpalang hapon po. Have a blessed afternoon to all our brethren and also to our viewers and our subscribers. And our topic for today is about the ears. Last week, our topic is about the body. And now, let us talk about this one of the important parts of the body because it has a defect. It can also affect speech. At ito yung ating tatalakayin sa araw na to. Kasi po, napakahalaga po ito because if it has a defect, it can also affect speech. Ibig po sabihin, pagka tayo po ay may problema sa pagsasalita, minsan mahina yung ating pandinig. How can we use it to give glory to God? What are the things we need to listen to? And ito yung ating papag-aralan at tatalakayin sa hapong ito. Number one, na dapat nating pagtunan ng pansin at pakinggan ay ang instruction ng Diyos, the Word of God. In the book of Matthew chapter 13 verse 9, who had ears to hear, let him hear. Ito po yung laging sinasabi ng ating Panginoon sa naghahasik na pag naghasik daw ng salita ng Diyos, ito po ay nalalaglag sa daanan, sa batuhan, at sa kasatinikan. At meron namang nalalaglag sa mabuting lupa. At ito po ay tumutubo ng 100, 60 at 30. At kaya sabi niya, yung mga may pandinig ay makinig. At ganoon din po sa Matthew chapter 11, verse 15. Sinabi uli ng ating Panginoon, he that had ears to hear, let him hear. Ito po yung si Elias. Kailangan maniwala kayo na si Elias ay dumating na. Ang ibig sabihin, kung maniwala kayo, may pandinig kayo. Maging sa Book of Revelation, sinabi niya yun sa 7 churches. Yung mga may pandinig ay dapat makinig. Anong ibig pong sabihin nun? Yung pandinig na tinutukoy po dyan ng ating Panginoon, yung ears, faith, yung hearing with faith, na yung ating mapandinig ay dalawa. Isang nakikinig na literal, hindi pumapasok sa kanyang puso, lumalabas lang pag napakinggan ang salita ng Diyos. Ang nais ng Lord, pag tayo po ay nakinig ng salita ng Diyos, ito po ay pumapasok sa ating mga puso. At naipapamuhay po natin. Kaya ang sabi po sa Deuteronomy, maging sa God's greatest commandment, nauna po Diyos, Shema of Israel. In the book of Deuteronomy chapter 6 verse 4, hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. So makita po natin yung hear. Napakahalaga sa Diyos. Lalo na yung nagbibigay ng instruction ng ating Panginoon, yung ating pandinig, na talagang ikiling po natin, we must incline our ears, or we must listen to the instruction of God. In the book of Matthew chapter 7:24, para magiging matalino po tayo, kanina, God's greatest commandment, hear. Kaya minsan yung utos ng Diyos hindi nagbabago ng isang tao kasi mababaw pala. Kaya ang nais ng Lord, pag sinabi niyang hear, palalimin mo, mag-focus ka, mag-concentrate ka, manalangin ka, kasi ang nagbibigay ng instruction na yung Diyos.
Kaya pakinggan mong maigi. Maging sa book of Matthew chapter 7 verse 24. Therefore, whoever hears these sayings of mine and does them, I will like him to a wise man who built his house on the rock. Kung gusto mong maging matalino pagdating sa instruction ng Lord, pagdating sa salita ng Diyos, ang sabi ron, yung nakikinig at sumusunod sa salita ng Diyos, yung gumagawa, hindi ang tulad dito sa marunong, madunong na tao, a wise man, na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Kaya matalino ang nakikinig. Kasi may mga nakikinig, hindi sumusunod. Ayaw po ng Diyos yun. Kaya nais ng Lord na yung instruction niya, yung salita ng Diyos, ay mapakinggan natin maigi. Kaya sabi niya, incline. We must listen. We are commanded to hear. We are commanded to listen carefully all the instruction of God. Kaya ang sabi niya you must observe or obey all the commandments of God. Kaya napakahalaga po na tayo po ay mag-aral, tayo po ay makinig, at tayo po ay sumusubaybay at sumusunod sa mga panuntunan ng Diyos. Kaya number 1 is the Word of God. Kaya ang sabi sa Romans chapter 10, verse 17. So then faith comes by hearing, and hearing by the Word of God. Sa wikang Tagalog po, kaya ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig. At ang pakikinig ay sa pamagitan ng salita ni Kristo. So, papakinggan po natin yung instruction ni Kristo. Yung salita ni Kristo. Yung salita ng Diyos. Pag sinabing salita ng Diyos, from Old Testament, ito yung kautusan. The law of Moses. O the prophets. Ito po yung Old Testament. Ito po yung kautusan. Hanggang sa New Testament. Kaya 66 books ang Bible o ang kasulatan. Kaya napakahalaga po na ito po ay mapakinggan natin, masunod po natin. Because all Scripture is given by inspiration of God. Ito po ay kinersyan ng Diyos and it is profitable for doctrine, lalo na sa pagtuturo. Ito po ay napapakinabangan, paging sa pagsansala, pagsaway. Kaya pag knowledgeable po tayo at sumusunod po tayo sa instruction ng Lord, titiyakin ko po sa inyo, mapagpala po tayo lahat. Letter A kanina, kailangan yung ating mga ears ay Word of God ang kanyang pinapakinggan. Letter B is music. Napakahalaga po. Pag sinabing music, mayroong music na makalangit, the heavenly praise songs. Ang nagko-compose mo niyan yung mga singers, yung mga Christians. Most of them were Christians. Ang nais ng Lord yung mga awit, yung mga psalms, yung mga hymnal. Kaya yun ang papakinggan po natin. Music is an element directed to the mind. Kaya po, pag nakakapaginig po tayo ng mga music, lalo na po, yung mga makalangit na awitin, talaga naman mararamdaman mo kahit na malungkot ka, nawawalan ka ng pag-asa. Pero pag nararamdaman mo yung awit na makalangit at papasok ito sa iyong taingan hanggang sa puso mo, kakaroon ka ng pag-asa at magkakaroon ka ng panibagong lakas. Tingnan po natin sa 1 Samuel chapter 16 verse 23. And it came to pass when the evil spirit from God was upon Saul, that David took a harp and played with his hand. So Saul was refreshed and was well, and the evil spirit departed from him. Ito po nung panahon po nila King Saul at saka sila David. Kasi po, si Saulo po, si King Saul, ay minsan nakukonfuse. Yung evil spirit
ay pumapasok po sa kanya. At ang hinahanap niya yung paghaharapan ni David. Kaya pinapahanap niya talaga. Kasi nagkakaroon po siya ng kapanatagan. Nagkakaroon po siya ng kapayapaan. Nagkakaroon po siya, nawawala yung evil spirit. At nagliliwanag, na-enlighten po siya. Kaya siya po ay natutuwa pagka nakakarinig po siya ng mga awitin. No, lalo na po si David kasi po merong mission si David, merong gagampanan. Kasi nitong panahon ito ay nagugulumihanan po si Saul. Siyempre po si Saul po ay talaga namang hari po na sa pilitan. Ginawa siyang hari dahil po sa pangangailangan ng mga anak ng Diyos. Kaya sa hindi pa panahon ay humingi sila sa Diyos ng hari. Kaya may kondisyon po, kaya sabi ni Samuel, siya pong propeta noon, ibibigyan kayo ng hari ang ating Panginoon. Dahil yan ay hiniling nyo. Pero kaya lang, gagawin niyang mga alipin ang inyong mga anak at ang inyong mga ari-arian ay kukunin niya. Kaya nga, ang talagang pinili ng Diyos na magiging hari po ay si David. Kaya nga natalo po si King Goliath ay not King, si Goliath po sa kanilang labanan. Kasi po may mission po siya sapagkat siya ang itinalakan ng Diyos na maging hari po ng Israel. Music in the Old Testament sa 1 Chronicles. 6:31, and these are the home David set over the service of song and the house of the Lord after that the ark had rest. Nung yung Ark of the Covenant po, yung daladala po nila yung kaban ng tipan, nagtalaga po siya ng mga musikero, mga Levita po ito. Mga angkan ng Levita, yan po yung mga itinatalaga na naglilingkod sa templo ng Diyos. Kaya talagang makikita nyo po kahit yung sa mga Sunday service po natin, makikita nyo yung pag-umpisa po yung music ministry. Kasi napakahalaga po talaga music sa pandinig. At siyempre po may music naman po na hindi makalangit. Yung mga music, yung mga romance, yung mga love, yung mga pagdating sa pag-ibig. Meron naman pong ganon awitin. Pwede naman po yung mga love song. Sa panahon po natin ngayon, may mga rock and roll, may mga ballad, may mga classic. Iba-iba po music. Iba-iba po ang pangdinig. Kasi po, ang tao po, kadalasan, nung hindi pa po ako mananampalataya, mahilig po ako sa love songs. Yung mga awit po nila, Victor Wood, kasi Pilipino po tayo. Talagang nakakapagpagdamdamin yung mga awit po nila. Naalala ko po, kahit na nagbinata naman ako, kahit na papano, nakaramdam din po ako. Pero nung ako'y naging mananampalataya, lalo pong na-incline yung aking pandinig sa music, yung mga heavenly songs, yung mga Christian songs. Talaga naman nakakalakas ng loob, nakakaroon ng pag-asa. Pag tayo po ay nati-dismiss, nati-discourage, at wala pong exempted ang tao sa problema po, lumalakas po tayo. Kasi po talagang ang music ay talagang combination niya sa Word of God. Kaya dito po nagtalaga po si David pagdating po sa pag-awit sa templo. 2 Kings 3:15. Ito po yung the council. The counseling. Elisha asked for a minstrel before the counseling. 2 Kings 3:15. But now bring me a minstrel. Nagpahanap po si Eliseo. And it came to pass when the minstrel played that the hand of the Lord came upon him. So, nainis po ito kasi yung context na yan Kasi pinapatawag po siya. Pinapatawag po siya para hindi mainis. Panahon po ni Jehoshaphat yan, nagpahanap po siya ng tutugtog para yung counsel niya magiging para yung presensya ng Lord. At nangyari nga po. At sinabi po ron, but now bring me a minstrel, yung tagatugtog. And it came to pass when the minstrel played that the hand of the Lord came upon him. Ibig ko sabihin, yung naramdaman niya yung kapangyarihan ng Diyos. Kaya nakapag-counsel po siya kung anong dapat nilang gawin.
Sa Old Testament po yan. Sa 2 Chronicles 20:21 to 22. And when he had consulted with the people, he appointed singers unto the Lord, and that should praise the beauty of holiness, as they went out before the army, and to say, Praise the Lord, for his mercy endureth forever. And when they began to sing and to praise, the Lord set ambushment against the children of Ammon, Moab, and in Mount Seir, which were come against Judah, and they were smitten. So po, nagwagi po sila Jehoshaphat. Kasi po, ang ginawa nila, umawi. Nagpuri sila sa Diyos. Ang ginawa ng Lord sa kanila, set ambushment against the children of Ammon. Nagapi po sila, natalo po sila. Kita niyo pagka talagang tumutugtog po sila. Meron mo labanan, tumutugtog. Meron pang isang instances dyan na naalala ko po sa noong panahon ni Joshua. Ilibot po nila yung Wall of Jericho. Wala po silang armas, no? Nagpuri lang po sila. At inikot po nila ng 7 araw yun. Natipag po yun. Napakakapal po yung Wall of Jericho. Kaya ganun po, katindi po yung pagpuri at pagsamba. Siyempre, sa pakikinig po yan ng mga makalangit na awit. Dito sa New Testament, music in the New Testament. Di ba kung Matthew 26 verse 30? And when they had sung and hymn, they went out into the Mount of Olives. Ito po, nung malapit na po i-crucify ang ating Panginoon. Sila po ay nag-take ng communion bilang simbolo yung kanyang katawan at yung cup bilang kanyang dugo. At sila po ay umawit muna. Andiyan ang ating Panginoong Isus po, kasama po nila. Ito po nung panahon ni Paul and Silas sa Book of Acts. Kasi po sila po ay kinulong. At sa hating gabi, and at midnight Paul and Silas prayed and sang praises unto God. And the prisoners heard them. And suddenly there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken. And immediately all the doors were opened. And everyone's band were lost. Pero mo, nakakulong po sila dahil inuusig po ang iglesia ng ating Panginoon Diyos. Samantalang sila po ay nakakulong at sila po ay nakakadena. Nagkaroon ng pagyanig habang sila nagpupuri at narinig yung and sang praise unto God, and the prisoners heard them. Maraming nakakulong doon sa mapantay. Narinig po sila. At ang matindi ron, verse 26, at nagkaroon kagad ng matinding pagyanig, great earthquake, so that the foundation of the prison were shaken. Kaya po yung kanilang tanikala ay talagang open. And everyone's bonds were lost. Talagang nagtaka po sila. Yun ang himala ng kanilang pagpuri at pag-awit sa Diyos. Hindi po nila hinahiya na kahit sila po ay nakakulong at inusig, nagpuri pa rin po sila. Sa kulungan po yun. Tayo po, malaya po. Dapat pagkagising pa lang natin, nagpupuri na po tayo. Nakikinig muna po tayo ng instruction ng ating Panginoon. Napakahalaga po na tayo po ay makinig, tayo po ay umawit, tayo po ay magnilay-nilay, pakinggan po natin ang instruction ng Diyos. May pinapagawa po sa atin, lalo na po sa panahon po natin ngayon. Ang nais ng Lord, kumilos po ang mga mananampalataya. Music as an instrument for worship. Sabi ng Book of Psalms 96 verse 1, di ba? Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Buong kalupaan, umawit ng bagong awit. New song. Kaya pag ikaw ay laging umawit sa Lord at meron kang talento na mag-compose, ingin mo sa Lord dyan.
Maraming makikinabang yan at maraming makikinig, lalo na po pagka inanoint po tayo ng ating Lord. Kaya, sing a new song unto the Lord. All the earth, buong kalupaan. Kaya nais ng Lord na awitan po natin siya. Praise Him with the timbrel and dance. Praise Him with the string instruments and organs. Tingnan niyo po. Kasama po sa pag-awit yung mga instrument. Matindi po sa Book of Psalms si King David po. Ay umaawit po yun. Talagang habang ang kaba ng tikpan ay talagang dinadala po nila. Siya po ay sumasayaw sa daanan, sa kalye, sa kalsada. Kitang-kita siya ng mga tao. Hari, sumasayaw sa gitna ng daanan, sa kalye. Habang daladala po nila yung kaba ng tikpan. Ganon katindi si Dave. Kaya sabi niya, purihin siya sa sayaw at sa mga timbrel, yung timbrel and dance, yung mga string instruments, yung mga organs, yung mga gitara, yung mga tambourine. Kaya yung iba po, ayaw nila ng maingay. May panahon po na hindi maingay, may panahon na maingay kasi nagbubunyi tayo ng victory. Kaya nga sa Bible talaga, kompleto po ang instrument. Sa 150 ng Book of Psalms, praise Him, praise ye the Lord, praise God in His sanctuary, praise Him in the firmament of His power, praise Him in His greatness, in cymbals, in string instruments and organs. Praise Him with the exceeding high sounding cymbals. And everything that hath breath, praise ye the Lord. Tingnan niyo po. Nandun yung pagkapagpuri mo, nandun yung pagkikinig. Nandun yung pag-express mo ng pagsamba sa Diyos. Sa tao po yun, lalo na pag may instrument, yung mga talent po natin. Ialay po natin yan sa Diyos. Ephesians chapter 5 verse 19. Speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. Aawit po tayo sa Episo. Chapter 5 verse 19. Speaking to yourselves in psalms and hymns, sa mga awit at mga himno, mga makalangit na awit. Ito yung awitin natin. Making melody in your heart to the Lord. Mangungusap po ang Diyos sa ating mga puso. Personal, speaking to yourself. Sa pamagitan po ng mga awitin. Kaya sarap umawit po sa ating Panginoon. Colossians 3:16, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. Colossians. Kaya napakahalaga po na tayo po ay talagang aawit, magiginig. Basahin ko po sa Colossians chapter 3 verse 16. Sa Tagalog, manirahan nawang sagana sa inyo ang salita ni Kristo. Ayon sa lahat ng karunungan, magturo at magpapalahanan kayo sa isa't isa sa pamagitan ng mga salmo at ng mga himno at ang mga awiting espiritual na umaawit na may pasasalamat sa Diyos sa inyong mga puso. Pero mo, let the word of Christ dwells in you richly para maging sagana po ito na may karunungan. So, napakalaga po na tayo po ay lumago sa pamagitan ng Word of God, sa pamagitan ng mga pag-awit ng mga himno at salmo sa ating Panginoon. We are the temple of the Holy Spirit and we don't want to fill our ears with garbage. Alam niyo po, napakahalaga ang listening. Pagka may nagsasalita po, kailangan matuto po tayong
makinig. Kaya nga dalawang tainga, left and right. Pero yung ating lips, yung ating pagsasalita, isa lang. Ibig pong sabihin, incline, pagka may meeting, may mga mahalagang bagay na sinasabi sa atin ng ating mga mahal sa buhay, kailangan makinig tayong maigi. Huwag natin sabayan yung nagsasalita. Kasi pag sinabayan mo yan, ibig sabihin, hindi mo nakukuha yung kanyang sinasabi. Yung gusto lang natin, ang gusto natin tanggapin. Gusto lang natin, tayo lang yung pakinggan, ayaw ng Diyos yun. Ang gusto ng Lord, ang matalinong tao, kailan makinig. Lalo na sa instruction ng Lord, sa Word of God. Yan ang pinakamatindi. Kasi pagka Word of God ang inuna po natin, ay titiyakin ko po sa inyo 100%. Papagpala po tayo. Kasi Word of God po yun. Yung instruction nga na nanggaling sa ating mga magulang, ginagalang natin. Yung instruction na nanggagaling sa ating mga, nung nag-aaral po tayo sa ating mga teachers, talagang ginagalang po natin. How much more the Word of God? Tayo, naghanap po tayo lahat ng pagpapala. Yan ang sikreto po. Sinabi ng Lord yan eh. This book of the law shall not depart out of your mouth. Itong kautusan na to, hindi dapat may mawalay sa iyong mga labi. Pagkos ito'y bulay-bulayin mo araw at gabi. At sundin mo ang lahat ng mga alituntunin na nakalagay. At papagpalain ka ng Diyos at magkakaroon ka ng magputing wakas. Sinabi po ng Lord dyan sa Book of Deuteronomy chapter 28, the blessing and curse. If you obey my statutes, my commandments, my laws, and my judgment, I will bless you, and the blessing shall overtake you. Kaya ito ang papakinggan po natin lagi. Tapos ito yung susundan po natin. Sa Matthew 7:24, you want to become wise, ang sabi niya. Sabi niya, those who hears my word is like a man, a wise man. Those who does, those who observe, those who keep, yung mga talagang sumusunod, nakikinig ang panuntunan ng Diyos, sila raw ay natulad sa isang matalinong tao na yung kanyang bahay ay naitatag sa ibabaw ng bato. Ibig po sabihin, matindi ang foundation mo. Dahil karunungan ng Diyos, yung instruction ng Diyos ang pinapakinggan mo at sinusunod mo. At sa hapon ito, maraming salamat po. At sana po napagpala kayo sa pamagitan ng ating mga pandinig. Tayo po ay magpasalamat sa Diyos at manalangin po tayo. Purihin ka dakila Diyos at salamat ulit sa iyong mga instruction sa amin. Sa pamagitan ng iyong salita, ito pala yung aming pinakaunang gagawin po namin, yung foundation ng iyong salita. Hindi po kami mabibigo, Panginoon. At yung mga awit na aming papakinggan ay yung mga awit na may kabuluhan, yung lyrics at yung melody, Panginoon, ay talaga namang mararamdaman po namin yung pag-asa at lumalakas po kami pag kami nadi-discourage, pag kami nakakarinig ng makalangit na awitin na Christian music, Lord. Christian songs. We praise you and we thank you, Lord. Hallelujah for the instruction, for your word. Sing unto the Lord a new song. Bless your people, bless our viewers, and bless our brothers and sisters in the Lord. Thank you so much. In Jesus' name, amen.